Hi guys, what's up? So, welcome to my channel. So, ngayon tuturuan ko naman kayo kung paano mag-welding ng 2F horizontal position using E6011 and E7110 electrodes. So, sa mga gustong maging professional welder dyan please continue to watch my video. Bago i-continue natin ang video na 'to, i-shout out muna natin si Yansky uh, Parks Jan Rua Lera Mendiz, Mijin Manigos, and Junil Encarnado. So, sa mga gusto pang magpa-shoutout dyan, please uh, like, comment, and share. And don't forget to subscribe and click the notification bell. Okay, so continue na natin yung video natin. Okay guys, so ngayon uh, nalinis na natin yung plate natin. So, lagyan na natin ng magnet. Tsaka para hindi siya gumalaw pag magtatak na tayo so ang gamitin nyo pang tak yung 6011 para mamatigas matigas talaga siya so kabilaan yung itatak nyo para hindi talaga siya gumalaw pag ipupull weld natin so pagkatapos natin na uh, ma maitak so tanggalin lang natin yung magnet para hindi masunog Okay, so ang i natin sa first pass or sa root pass is 6011. So, alam nyo naman na pass price yung 6011. So, yan yung una natin gagamitin. Tapos, adjust natin yung tamang current nya sa root pass. So, dandahan pa rin yung pagtakbo natin. So, tingnan nyo lang yung arc at saka yung tamang angle so angle natin is 45 degrees sa gitna siya tatama so tingnan nyo lang yung arc length nyo na tama pa rin yung distansya sa metal so standard natin ang arc length is 1.8 or 3.2 mm yan yung distansya ng arc length natin sa metal so yung takbo natin dandahan pa rin so tamang takbo lang. So, tingnan nyo lang na makikita nyo yung arc length nyo kung saan tatama. Kung sa gitna ba siya or sa, gili, sa gilid. So, tingnan nyo lang ng maayos. Tamang takbo lang. Na yung joint natin ay matakipan. So, dandahan lang. Pagkatapos yong well, yung root pass, so, yan. Uh, linisan natin tanggalin natin yung mga slugs uh, para pag mag weld uh, tayo or para makita natin yung uh, performance ng welding natin so, linisan tapos i-grind natin ipa-flash grind natin para matanggal yung sa gitna na uh, hindi maganda yung uh, ripples nya tapos, ilipa, uh, ilipat natin sa taas para makaposition tayo na makachis level talaga yung uh, pag welding natin. So, ngayon, gagamit na tayo ng 78 electrodes. So, yan yung para sa second pass natin. So, tamang amperes natin, 90 to 100. So, yung angle natin is 75 degrees. So, tingnan nyo lang ng maayos na yung Uh, sa gilid ng first pass natin, yun yung target natin. So, yan yung uh, second pass natin. So, chipping, tapos, i-wire brush, tapos tingnan na natin ng maayos, kung maganda o pangit. So, ang gagawin niyo naman, kung example, sa first, sa uh, second pass nyo is pangit, so, ipa-flash grind nyo, at saka, i-weld mo ulit, i -re repair mo. So, kung maganda, kung i-continue mo lang. So, yan. Tamang tie-in lang. Tapos, continue. Dandahan lang. Tingnan mo yung arc mo na tama lang siya. Maka uh, tama, tama, sa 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 edge ng first pass mo. So, yan. So, yan yung second pass natin. Kung makikita nyo. Tapos, eh, third pass na natin or uh, layer natin in e, layer na so yung angle natin dyan is 30 degrees sa final na natin for that uh, layer nya yung third pass natin so tingnan nyo lang na yung sa uh, gitna tatama yung arc mo sa gitna ng si canvas mo. Um, titingnan nyo. At saka, tamang angle pa rin. At saka, yung takbo mo ang pinaka-importante rin. At saka, yung tamang current din. Yan yung importante. kung, tama yung current mo, so continue mo lang. At saka, tingnan mo yung edge ng ano mo, arc length mo na wala talagang may iwan ng mga building defects. So, yan. Kung titingnan mo, tinamaan niya yung gitna ng si canvas mo. Kung makikita mo. So, continue natin ulit. Dandahan pa rin. Tamang anggol. So, tingnan mo lang yung arc mo. Natatama siya sa gitna ng sikan canvas mo. So, yung arc nyo tingnan nyo ng mayos tamang angle pa rin At saka, yung dandahan lang na takbo para maganda yung ano. kasi ibabalance mo yan eh kung yung current mo is malakas yung malakas din yung takbo mo At saka, kung mahina yung current mo mahina rin yung takbo mo ganyan lang yan balance balance lang dandahan lang yung takbo ko yung current mo yung tamang tama lang so yan yan na yung final natin titingnan nyo so tamang angle nya Nakama dikit ng maayos yung tingnan nyo yung itaas walang undercut walang underfill so maganda siya So ganyan lang mag-welding mga idol. Nang um, wa to uh, F horizontal position ganyan lang. Napakadali lang. building So sana may natutunan kayo sa i-demonstrate ko sa inyo.